Okay. Oil para mag-isa. Okay, good day sa inyo lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng burger sauce with spaghetti. Ayan po, meron tayong sibuyas, kinchay or may tanong sa Greek, 1 egg, tomato sauce, tomato paste, and spaghetti. Ayan po. Ayan po ang ating recipe for today. Ayan po. Okay, samahan niyo ako. Okay. Garlic. Together with sibuyas, onion. So, put now tomato paste. So, lagyan natin yung tomato sauce. Alright. So, lagyan natin ng 1 cup of water for boiling. Okay. So, lagay tayo ng knor. Okay, knor cubes. Then, after that, paprika. Ground black pepper. Ayan po. Tapos to bring boiled. After that, you put the burger meat. Alright. Pagbo-boiled na siya. Okay. So, lalagay na natin yung mga burger. Ayan. Para magluto. So, nagbo-boil na yung atin water for spaghetti. So, ilalagay natin yung spaghetti na. Right. Ayan po. Okay. So, alam ng mga Pilipino, mahilig sa sugar, may spaghetti. Ayan po. Lagyan natin konting sukal para medyo masarap-sarap. Lagyan natin may ganun.